Kahit na hindi po maganda ang plano mo sa sarili mo, mayroong magandang plano ang Panginoon sa iyo. In fact, I've known a lot of people, wala silang plano sa sarili nila, pero maraming salamat ang Diyos ay may plano sa bawat isa sa atin. So when God commanded us to bear fruit, fruitfulness is not a suggestion. Fruitfulness is a command. Hindi nagsasuggest ang Diyos maging mabunga kayo. Sinasabi ng Panginoon, kailangang maging mabunga kayo. Kung maaalala ang ating Panginoong Isus, minsan naglalakad siya at naka-encounter siya na isang fig tree. Remember that? Na yung fig tree ay walang fig. Ibig sabihin, wala siyang fruit. At kiners ng ating Panginoong Isus, na parang sa una, parang pag inisip natin, kawawa naman yung fig tree, nananahimik, nasumpa pa. Amen? Kasi nananahimik lang siya. Nung na-encounter siya ng ating Panginoon, sinumpa ito ng ating Panginoon sapagkat wala itong bunga. Yung Pharisees hindi kiners, si Peter hindi kiners, si Judas, Judas hindi kiners, pero yung fig tree na nanahimik, yun pa yung kiners at sinumpa. Bakit nga naman kailangang isumpa pa yung fig tree? Kasi kung alam po ninyo ang anatomy ng fig tree, kapag may dahon, usually may bunga na kagad. Pero yung fig tree na yon, may dahon, pero walang bunga. Okay, let me, pwedeng pababahin ko ng konti. Amen? Kaya siguro na curse, kasi may appearance, pero walang fruit. Marami po kasi sa atin, we invest so much on our appearance, but we never bother na i-enhance at gamitin ng Lord ang ating buhay para tayo ay magbunga. Maraming churches, unfortunately, mas nakafocus tayo sa appearance kesa sa fruit. Meron tayong mga cruise sa ating church, pero wala tayong fruit. Hmm. Meron tayong mga Sunday services, multiple pa, pero wala tayong fruit. May mga church building tayo, pero wala tayong fruit. Hindi masamang mag-invest sa appearance, pero kailangan kung gano'ng karaming oras ang ini-spend natin sa appearance, kailangan lalo din tayong nag invest na tayo ay maging fruitful. Mas maging concern tayo na tayo ay magkaroon ng bunga, kasi kung tayo ay may appearance pero walang bunga, Houston, we have a problem. We have a big problem kapag tayo ay may appearance lang pero walang bunga. Because Christianity and the church is never about the building. Christianity in the church is never about the membership, the budget, or how excellent our service is. It's all about the fruit. Everybody shout, fruit! fruit. Kailangan tayo mga Kristiyano, bunga ang ating priority. May mga kilala po kasi ako, puro unga, pero walang bunga. Hallelujah. Mas marami pang bungang araw kaysa sa bunga ng Spirito. Hallelujah. Ang tinuturo, hallelujah, praise the Lord. Ang tinuturo ng Panginoon sa atin, mga kapatid, let us invest to make sure na ang ating root system ay maging malalim. Kung baga, kung ikaw ay kristyano na for the past three years, magandang nakikita ng mga kaibigan mong may nagbabago sa buhay mo. Hindi naman natin binambadali ang bunga kasi kapag tinanim ka, hindi naman kagad yan magbubunga. Tama po Tama po ba? Pero kung tatlong taon na yung halaman, wala pang bunga, wala pang pakinabang, magtataka ka, malamang may sakit. Ang bata kahit gano ka cute, pero kung 10 years old na, kinakarga pa rin, pinapadede pa rin, abnormal. Ti huwag kang tumingin sa katabi mo, abnormal po pinag-uusapan. Okay? Anong ibig sabihin? Napakahalaga po na tayo ay nagbubunga. Ibig sabihin, kapag nakikita tayo na tumatagal at lumalalim sa ating pananampalataya, maa-appreciate ng ibang tao ay grabe. Itong si Ed, dati mainitin ang ulo, ngayon konti na lang. Itong si Roger, lasinggero, dati isang case ang iniinom, ngayon isang baso na lang. Kumbaga may pagbabago sa kanyang buhay. Nababawasan yung sungit, nababawasan yung sungay. Hallelujah! Amen. May sungay pa rin, pero at least nabawasan na. May sungit pa rin, pero at least nabawasan na. Bakit? May improvement. May pagbabago. Hawakan nyo nga po ang sungay ng inyong katabi. Sabihin mo sa kanya, sana putuli na lang Lord John Hallelujah. <laughs> Amen. Kailangan may changes. May changes sa action. May changes sa language because a new heart will always produce a new language. Kaya kumbaga parang halimbawa, kung dati pag tinapakan ka lang, napapamura ka talaga. Oh, <laughs> Sure. <laughs> Pero ngayon, pag natapakan ka, oh, hallelujah, praise Jesus. Amen. Bakit may pagbabagong nangyayari sa iyong buhay? Na every Sunday, dinidesire mo, sana tamaan ako ng preaching. Hindi mo iniiwasang matamaan ka ng preaching. Bakit? Kasi alam mo, pag tinamaan ka, ikaw ang mapapabuti. Kung baga, dati, kapag nung nagsisimula ka pa lang sa church, no, kapag nakita mo nag-preach si Pastor Stephen at tinamaan ka, sabi mo, yung stipe na yan, ha? Markado na sa akin yan. Para naman, ako na naman topic, para nakakapasok yata to sa bahay namin. Alam na alam ang buhay namin mag-asawa, alam ang pinag-aawayan namin. I get that all the time. <laughs> na parang sinasabi na, nakakapasok ka ba sa kwarto namin, pastor? Ba't alam mo mga issue ng buhay namin? eh bakit? Hindi ako yon Si Lord ang nakakaalam ng mga issues natin. And by the way, kapag natatamaan ka po sa preaching, mas matuwa ka. Ibig sabihin, kung tinamaan ka sa preaching, hindi na sayang yung pamasahay mo papuntang church. Eh kung namasahe ka, wala namang nabago sa buhay mo, di wala din. Amen, <laughs> eh, bakit? Gusto ng Lord na ikaw ay nagbubunga. Ano ang sabi ng verse 8 nung text na binasa natin? Basahin niyo pong mabuti ha. Ang sabi ng verse 8 ng 15, By this, my Father is glorified that you bear much fruit. So you will be my disciples. Tingnan niyo ha. Ang sabi mismo ng ating Panginoong Hesus, kung ikaw ay nagbubunga, napaparangalan mo ang Panginoon. It's crystal clear na nag-glorify ang Panginoon kapag ikaw ay nagbubunga. Kapag sinabing glorify, na magnify. Kapag sinabing glorify, na enlarge. You draw attention to the Lord kasi may changes, may fruit. Hindi ka nagsasayang ng oras kapag pumupunta ka ng church. Hindi ka nagsasayang ng oras kapag ikaw ay nagbabasa ng Bible. Kasi hindi ka man perpekto, pero unti-unti kang binabago ng ating Panginoon. Ibig sabihin, may bunga. Amen? Ano sabi ng 1 Corinthians chapter 14? Apostle Paul is saying, Brothers, do not be children in your thinking. Be infants in evil, but in your thinking, be mature. Ano sinasabi ni Apostle Paul dito? Mga kapatid, baka naman hanggang ngayon isip bata ka pa din. Kung baga yung kaisipan ng bata, hanggang ngayon dinadala mo pa rin. Amen? Ang sinasabi ni Apostle Paul, kung magiging isip bata kayo, dun sa kasamaan. Pero dapat sa inyong pag-iisip, dapat kayo ay mature. Amen? Pansinin niyo yung mga baby o yung mga bata, pag kinakausap, butas ang talitalino, ang bibo-bibo, natutuwa ka, di ba? Sinasabi mo, parang ang tanda nakausap nito, nakakatuwa. Pero pagkausap mo matanda, pero pag nagsalita parang bata, natutuwa ka ba? Hindi ka natutuwa, naiinis ka. Bakit? <laughs> Bakit? Kasi ini expect mo, dapat yung edad mo tsaka attitude mo nagtutugma. Yung edad mo tsaka behavior mo nagtutugma. Kaya yung iba galit na galit sa asawa kasi... <laughs> Amen? Sabi nga nila sa Tagalog, tumanda pero walang pinagkatandahan. Parang hindi tugma yung kanilang edad sa kanilang... Behavior. Behavioral sinasabi ni Apostle Paul, kalimutan nyo na yung inyong isip, batang kaisipan. Kung kayo ay mag-iisip, siguraduhin ninyo na merong pagbabago ito. And you, uh, in, in throughout this series, we have been reminded, kung gusto mong mag-grow, kung gusto mong mag-mature, kailangan talaga mag-involve ka, maging intentional ka, maging committed ka. Because maturity involves commitment. Kapag nag commit ka, nagmamature ka. Kapag nagmamature ka, nag-go-commit ka merong dependence, yung maturity, tsaka yung commitment. Kung iniiwasan mo ang commitment, inaiwasan mo ang paglago. Bakit po? Kasi kahit gaano na kataas ang naabot natin sa ating spiritual journey, there is always another level for our life. There's always another floor na pwede mong lagyan. Bakit mga kapatid? Sabi nga ni John Maxwell, Marami po sa atin ang merong destination disease. Sakit, destination disease. Yung thinking mo, narating ko na. Okay, wala nang sagad na. Wala nang improvement. As sinasabi ni John Maxwell, if you really want to be effective, tanggalin mo yung destination disease. Because there is always another level for your life. Pinatotohanan po yan ni Apostle Paul sa 1 Corinthians 13, 11. Ang sabi ni Apostle Paul, when I became a man, I put away childish things. Nung ako ay tumanda na, tinabi ko na yung mga kaisipang pangbata. Yung mga allowed dati, maaring hindi na allowed ngayon. Yung mga pinapayagan dati, amen, ay maaaring maging problema na sa next season ng aking buhay. Yung mga ginagawa ko before, maaring pagdating ko sa next season, hindi ko na pwedeng gawin. Kasi dati nakakatulong pero ngayon pwedeng maging hadlang sa aking paglago. Maaring nakatulong yung iyong ginagawa para marating mo kung saan ka manaroon. Pero hindi lahat ng nagdala sa iyo sa level na ito ay dadalhin ka pa rin sa next season of your life. Sometimes meron kang mga bagay na kailangan iwanan, mga taong kailangan iwanan, mga attitude na kailangan iwanan. Kung paano ang cellphone laging upgraded, dapat ang behavior at attitude laging upgraded kasi gusto natin na tumatanda tayo, nagmamature tayo na may takot sa Panginoon. Paaring dati meron kang lugar na pinupuntahan na hindi mo na pwedeng puntahan ngayon. May mga bagay kang tinitignan na hindi mo na pwedeng tignan ngayon. May mga pagkain kang kinakain na hindi mo nakakainin ngayon. Because the new level will require a new diet. The next level of your life will end the previous level of your life. You have to be very intentional about it. What am I saying? What we are trying to say is this. Dapat pala, ang Christian life natin, hindi basta goal-oriented. Dapat growth-oriented. Hindi lang basta ma-reach yung goal. Matapos ko yung 21-day fasting. Mabasa ko yung buong Bible. Magandang goal. Pero dapat growth. Yung kahit isang verse lang mabasa ko today, basta tumimo. Kesa nabasa ko nga sampung chapter, wala naman ako naunawaan. Kasi puro bigat-bigat, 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 bigat, ang bigat. Kung alam niyo sa Bible niyo, yung genealogy, puro bigat-bigat, ang bigat, basahin. Ang bigat ng mata mo pag binabasa mo, ayaw mong tapusin. Bakit, mga kapatid? Sinasabi ng ating Panginoon sa atin, go towards maturity. And maturity in next level requires, requires what? New diet, new appetite. Lalo po sa panahon natin ngayon, ang tinitignan ng tao, fruit. Ang nakikita ng tao, fruit. Ang nakikita ng Diyos, root. Let me repeat. Ang tinitignan na tinangaan ng tao, bunga. Pero ang nakikita ng Diyos, yung root system. Tama ba ang pundasyon? Are you ready for the next level? Is your faith enough to bring you to the next level of your life? Kasi madaling pikein ang paglago. You want me to prove that to you? Madali pong pikein ang paglago. Lalo po ngayon, na minsan maraming Christians gumagamit ng Christian lingo para magmukha silang Christian na kapag kinamusta mo, how are you? Well, I'm blessed and highly favored. <laughs> na ikaw mismo hindi mo alam ang ibig sabihin nun. Amen? Para lang may masabi ka na ikaw ay Christian. Pero na ko mga kapatid that appearances can fake growth. Think about that. For example, ako po, madalas, pagka nasa labas ako, nasa ibang church, pag may nakakilala sa akin, seven times out of ten, ang lagi nilang sinasabi, akala ko, pastor, matangkad ka sa personal. O, yun yung usual na sinasabi nila sa akin. Kasi sabi nila, pag tinitignan ka namin sa screen, parang ang tangkad-tangkad mo. Parang yung image na nakikita namin sa screen will make you look taller or bigger. Pero 10 times out of 10, lagi nilang sinasabi mas guwapo ka pala, Pastor sa personal. <laughs> Sabi ng mga newcomer, sino ba 'yan? Amen. <laughs> bakit mga kapatid? Because kapag nasa camera na minsan, nasa, alam niyo to, pag nag-i-Instagram kayo, 'di ba? Doon sa inyong pinost na my day, walang ka pores pores ang inyong mukha, di ba? Kasi sa daming filter, tapos nakalagay, hashtag no filter. Oo, sabi mo sa katabi mo, sinong niloko mo? <laughs> oh, nakalagay, hashtag no filter because we want to appear like we are, in essence, to be the best version of yourself. We want to put our best foot forward. What, what I'm trying to say is this, yung image na napoproduce ng camera na ito, look at the side of your skin, the, image that is producing can alter the reality. Pwede niyang mabago yung realidad ng image. Na, na, alimbawa po pumunta kay Enchanted Kingdom. Di ba sa Enchanted Kingdom, may mga rides na hindi pwedeng sakyan ng mga bata depende sa height. Okay. So pag yung bata hindi pumasok dun sa, alimbawa ito ang height limit, pag hindi ka umabot dun, hindi ka pwedeng pumasok at sumakay ng rice. Tama ho ba mga kapatid? Kaya iba pinipeke nila yung buhok nila, pinapatas nilang ganun para additional 5 inches o kaya nagsasapatos sila ng mga 5 inches para tumangkad sila ng konti para makapasok sila because they cannot wait to experience those things. Hindi sila makapag-antay na tumangkad sila, minamadali nila, kaya nagugulat tayo minsan. Hallelujah, Jesus. Pag tumangkad na sila talaga at they are old enough na talaga para mag-ride nung ride na yon, may trauma na sila. Ready na sila pero traumatized sila kasi they force their way para maranasan yon at the early age. Amen? Madali kasing pikiin ang edad pag nag apply ng lisensya o nagpapa, nag apply ng kahit nga sa pagpapakasal, minsan dinadaya yan nila. Amen? Because we want to appear like we are taller. We are bigger. You know what I'm saying, mga kapatid? Ang tawag dyan, artificial height. Amen? We want to appear like we are tall enough or we are mature enough sa mga language na binabanggit natin sa church, we want to appear like, ah, siguro matagal na to sa church kasi kapag nagsalita, puro Bible verse ang kinu-quote niya. Amen? Ang dami niya mga word of God na pinupost sa mga Facebook nila para silang may artificial height, pero si Lord lang ang nakakaalam ng tunay na height natin. Kung ano ang tunay na lagay ng ating espirito that you cannot fake your height. Kahit maglagay ka ng cowboy hat, kahit magboho ka pa, alam ng Diyos ang totoo siguro na-realize ko nga, kaya siguro iniisip nila na, na matangkad talaga ako sa personal. Although hindi naman po tayo maliit din naman. Correct? Eh, sig siguro dahil nasa stage ako, nagmamukhang matangkad lalo kapag ka na nasa camera. Ilam niya ibig ko sabihin mga kapatid? Because the stage will give you elevation. But it cannot make you tall. It will give you elevation pero hindi ka tatangkad. Hindi pa, kahit mag-apply ako sa NBA ngayon with this height, hindi nila ako tatanggapin because this is not the real height. This is artificial height. And you know what? Sometimes we are asking God for great things and big things in our life na minsan hindi binibigay ng ating Panginoon kasi sa mata ng iba qualified ka pero sabi ng Lord hindi ka pa ready. Yung height mo artificial, your roots are not deep enough. Yung stage na yan will make you look taller than you really are. Yung Facebook following mo will make you wiser than you really are. Yung suot mo ngayon will make you finesse like you really are. God knows exactly kung ano ang lagay ng iyong buhay. You cannot fake it. Hindi porket may mga business expansion, and sometimes, you know, when you say, I have five branches in my, in my business, will make you experience, look like you are experienced than you really are. But only God knows what really, or who you really are. Kung ano talaga ang ating kaalaman. Madaling dayain ng edad. Madaling dayain ng ating akto. But when you're old enough and you're ready, pwedeng traumatize ka na because you were exposed too soon. And God is teaching us something right here. Huwag mong madaliin. Be patient. Para kapag ready ka na, ma-enjoy mo na talaga. At para i-prepare tayo ng Panginoon, let me put it this way, sometimes God's preparation includes elimination. Minsan may mga tatanggalin ng Panginoon sa buhay mo to prepare you to the next season of your life. Ang sabi ng verse 2, ng John 15, Every branch in me that does not bear fruit, He takes away. Every branch that bears fruit, he prunes. Ano ibig sabihin ng prune? Ginugupit. Tinitrim. Sa, sa Tagalog, tinatalbos. Ginugupitan. Tinitrim ng konte Para saan daw? Pakibasa nga po. So that it may bear more fruit. Nakita niyo mga kapatid? Dalawang klasing pagtatanggal. Kung nakita niyo ha, yung unang pagtatanggal sabi doon, every branch in me that does not bear fruit, He takes away. So yung fruitless, ginugupit. Pero yung fruitful, ginugupit din. And I admit to you, I've never read this, it this way. Kasi laging perception natin, ah, kaya may tinanggal, kaya may inalis ang Panginoon para itapon na natin kasi hindi ka naging tapat, hindi ka naging... And, and all of these are included. Pero tignan nyo to ha? Yung mga branch daw na hindi nagbubunga, tinatanggal. Pero tingnan nyo yung second part. Everybody read. And every branch that bears fruit, he prunes. Ang tanong nagbunga na ba't tinanggal pa? Nagbunga na ba't ginupitan pa? Maiintindihan natin yung una, nakapag walang bunga, gupitan mo. So yung fruitless, kapag ginupit, maiintindihan. Pero yung fruitful, ginupit mo? Tinanggal mo? Trinim mo? Ano daw ang rason? para mas lalong magbunga. Ano ba ibig sabihin ng, ng pruning? Pruning is cutting off to give way, to give allowance and room for new growth. Ha? Yung fruitless, yung walang bunga, kaya ginugupit para itapon at sunugin. Pero yung mabunga kaya ginugupit para i at para mas lalong magbunga. Hallelujah. Two kinds of pruning. Two kinds of cutting off. Na misa niya alaw ng Lord na may makat off, may matanggal, may alisin, may itrim sa ating buhay, not to punish you, but to bring you to the next season, to the next level, to the next fruitfulness of your life. Yung nga lang minsan, naging masyado na tayong komportable sa mga blessings na natatanggap natin. Parang pag tinitignan mo, parang pastor, simula nung Nag-join ako dito sa church. Ang ganda ng takbo ng trabaho ko. Yung negosyo ko, parang kabuti. Kung saan saan nag yung mga branches. Ang dami nagpa-franchise ng aming business. Yung business namin nag expand Yung karir ko nagpo-progress. And then magugulat ka na lang. Out of nowhere, in the state of your fruitfulness, all of a sudden, God will allow pruning to happen in your life. And you don't seem to understand. Lord, kala ko tuloy-tuloy na to eh. Di ba sabi mo, sumunod lang ako, may blessing. Naranasan ko na eh. Pero bakit dalawang taon lang? Tapos biglang nawala ako sa trabaho. Nagsari yung negosyo. Anong purpose ito, Panginoon? Nagtatanong mo ba kayo ng ganyan? Because we never realize that a journey towards fruitfulness to more fruit requires pruning. Let me repeat. Ang journey para mapunta tayo sa fruitfulness to more fruit, fruitfulness to much fruit, requires pruning. Minsan may suffering. Minsan may iaalaw na ang Diyos ng mga difficulties in your life para masiguro natin, at masiguro ng Panginoon rather, na yung next level ng iyong buhay, handa ka. Prepared ka. Equipped ka to face those uh, journey that you are uh, facing right now. Kasi madalas pag mayroon po tayong mga problema, madalas ang solusyon natin is to always pray that God will remove it. Sino sa inyo minsan pag may mga problema po kayo, pinagpanalangin yung tanggalin ng Lord? Lahat naman siguro. But you know what I realize? You cannot pray away every difficulty in your life. <laughs> Magugulat ka, may mga prayer ka na kapag nag ka tanggalin, tinatanggal ng Lord. But you cannot pray away every difficulty in your life. Minsan iaalaw ng Lord na dumaan ka talaga doon. Even Jesus endured the cross. Remember, sa Garden of Gethsemane, ang sabi ni Jesus Christ is, uh, uh, take this cup, Lord, away from me. In essence, sinasabi ni, ni Jesus, tanggalin mo, Lord, iprun mo ito. Hindi ko po ito gusto. Pero sabi niya, nevertheless, it's not my will, but yours be done. So when you are suffering, so when you experience pruning in your life, kapag may cut off, kinakat ba dahil fruitless o kinakat para mas lalo maging fruitful? Kapag may pruning sa ating buhay, ibig ba sabihin, pinapahinto ka ng kaaway o pinopromote ka ng ating Panginoon? Hmm. Kasi ang sabi ng scripture, yung mga fruitful kaya ginugupit, kaya tinatanggalan, kaya may ini-eliminate, kaya may binabawas kasi gusto ng Lord na mas lalo kapag i-increase ng ating Panginoon because yung pruning increases your fruitfulness. Minsan may mga pagkakataon sa sabihin mo, Pastor, ba't gano'n? Kung kailan nag-involve ako sa, sa church na to, tsaka naman ako nawalan ng trabaho. Nag-sign up ako sa growth track, naghiwalay naman kami ng jowa ko. Kung kailan nagbigay ako ng tithes offering, doon naman nalugay yung negosyo ko. Anong ginagawa ng Panginoon? Gusto niya bang nahihirapan kami? No, I don't believe na ang Diyos natin ay masamang Diyos. Nasa sabihin ng Panginoon, Aba, naglingkod to ah, bigyan ng problema yan. <laughs> Hindi ganyan kasama ang ating Panginoon. Aba, nag, serve ka, nag-involve ka sa growth track, bigyan ng malas yan. Hindi, ang Diyos natin ay hindi gagawin yon. Ibig sabihin, kung meron mang tinanggal ang ating Panginoon sa atin, meron siyang either ipapalit o ipopromote sa iyong buhay. Siguro kaya nalugi yung tindahan kasi gusto ng Lord, bigyan ka ng mall. Well, I don't know that. Pero ang alam ko lang, kapag may sinarang bintana, o may sinarang pintuan, may mas malaking pintuan na bubuksan ng ating Panginoon. Posible. Posible tinuturuan tayo ng Lord ng integrity para mas maging mabuting magulang to strengthen our relationship with the Lord. Uncomfortable ang pruning. Pag ginugupit ka talagang, Lord, wag. May mga season of loss and you don't like it, but pruning means growth kapag pinuprune ka kapag ginugupit ka para sa paglago mo yan kapag ginugupit ka para sa fruitfulness mo yan kapag ginugupit ka para yan sa promotion mo so kapag may pruning at nahihirapan ka hindi ibig sabihin na kapag may pagsubok tayo lagi tayong labas sa kalooban ng Lord minsan yan, nasa kalooban ka na ng Lord nahihirapan ka pa rin o oh, agree ba kayo diyan oh sige parang ayaw niyo naman ah amen pero inaalaw ng Lord na mahirapan tayo hindi para parusahan tayo Pruning is training, not punishment. Kung may mga pruning season sa iyong buhay, kung may tinanggal na relationship, kung may mga tinanggal na mga tao sa buhay mo, tinanggal na trabaho, tinanggal na negosyo, tinanggal na resources sa buhay mo, hindi yan para parusahan ka at patayin ka, pasukuin ka at sabihin, ha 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 ha! Bigyan pa ng mas malanong, padala ng limang demonyo pa. <laughs> hindi, my friend. Gusto ng Lord na mag ka ng much fruit you are, you are pruned to bear more fruit. So kaya inaalaw ng Lord minsan ng discomfort to promote you. Hindi naman kasi pwedeng gusto mo lang ng growth, ayaw mo ng pain. Hindi naman pwedeng gusto mo lang ng stretch, ayaw mo ng stretch marks. Gusto mo lang yung benefits ng anointing, ayaw mo yung price of the anointing. Gusto mo umupo sa front row seat, ang kaya mong bayaran, general admission. Gusto mo ng success, gusto mo ng glory, ayaw mo ng process. Sabi ng Panginoon, you want to follow me? Kasama talaga ang pruning. Kasama talaga ang difficulty. And you have to accept that reality. That when you follow me, hindi lahat ng dala mo, madadala mo talaga. Papaiwanan ng Panginoon sa hian. Amen. Naalala niyo po si Prophet Samuel. Si Prophet Samuel, mahal na mahal niya si King Saul. Remember that story? Si King Saul ang pinakaunang hari ng Israel. Pero all of a sudden, tinanggal ng Lord, pruning. Tinanggal ng Lord yung anointing kay Saul at nilipat kay David. Pero dahil mahal na mahal ni Samuel si King Saul, naiiyak siya sa Panginoon. Parang in essence, sinasabi ni, ni, ni Prophet Samuel, baka pwedeng ako na lang. Tayo na lang ulit. Ako na lang. Joke. Si, si Basha pala yan. Okay. <laughs> Amen. Para sa sinasabi ni, ni ni ni, ni Prophet Samuel, na kay, na kay, King Saul pa rin ang aking loyalty. Kaya minsan nang usap ang Panginoon sa kanya, ang sabi ng Lord kay Prophet Samuel, hanggang kailan ka iiyak? How long will you mourn? Tinanggal ko na ang anointing sa kanya, niredirect ko na kay David. Ang focus mo na sa previous pa rin, may bago na. At sinasabi ng ating Panginoon sa atin, tinanggal ko na dyan, nireject ko na yan, pinipilit mo pa. Sampalin niyo nga po mahina yung katabi niyo? Mahina lang. Sabi mo sa kanya, ang tigas ng ulo mo. Nireject na, pinipilit mo pa. Sinara na ng Lord, binubuksan mo pa. <laughs> Ayon yung sampalin, ha? kinabahan po kayo. Ha? Amen. Bakit mga kapatid, nireject ng Panginoon kasi gusto niyang baguhin. I-redirect tayo dalhin tayo sa bagong season, sa bagong government, sa bagong, sa bagong stage ng ating buhay. And you cannot experience the fullness of what was now, what is now, without you living what was behind. Leave those who are behind and focus on the future. Focus on the purposes of God in your life. Kaya madalas tayo nag struggle kasi ayaw nating iwanan yung pinapaiwanan. Kaya madalas, hindi tayo nire ng iba kasi antikas ang ulo natin eh. Kaya lagi kang broken hearted eh. Kaya minsan talaga, minsan kakalabitin ka talaga ni Lord, gising-gising ng konti. Nagpipreach pa si pastor, dito ka natulog, sabi niya. <laughs> Biro lang. Gising-gising ng konti, hindi yan ang kalooban ko. Eh sumagot ka naman, eh pastor, masaya kami. Ang saya namin. Almiyo na realize ko mga kapatid, hindi porket masaya ka, tama ka. Hindi porket masaya ka, nasa kalooban ka ng Panginoon. Hindi nga porket nakakabili ka ng mga property, nasa kalooban ka ni Lord. Mga drug lord nakakabili rin ng property. <laughs> Amen. Huwag mong sirahin ang iyong buhay kapatid. Ano sabi ng Proverbs 19 verse 3? People ruin their lives by their own foolishness tapos nagagalit kayo sa Diyos. O hindi ako nagsabi niya, binasa ko lang. Tinagalog ko nga para mas maintindihan. Ano sabi uli oh, minsan sinisira niyo ang buhay niyo dahil sa sarili niyong kamangmangan. Tapos yung consequences, sisisi mo sa Lord. Lord, ba bakit ganito? Bakit ganyan? Eh kasi nga hindi porkit masaya ka, tama ka. Hindi porkit gustong gusto mo, gustong gusto ng Diyos sa'yo. Pang Twitter yan ah. Eh pa sorry, ko lang na magbago yung season. Baka season lang to ng hirap, season lang ng heartbreak, totoong may season of heartbreak. Totoong may season of elimination. Totoong may season ng pruning. Totoong may season na may mga tinatanggal, may binabawas. Minsan, i-demote ide ka. Minsan, babaguin ang, ang, ang lugar mo. Minsan, papapuntahin ka sa lugar na hindi mo gusto. May mga season talaga na ganun. Do you agree, mga kapatid? At kapag nagbago ang season, dapat magbago ka din. Kapag winter na, mag-jacket ka. Kapag summer, mag-sando ka. Hindi mo pwedeng ipilit yung sando mo sa Canada. Magiging polar bear ka doon. Amen. At huwag mong ipipilit yung jacket mo dito sa monumento. <laughs> Pag titinginan ka, kala mo oh, pogi nito. Hindi ka pogi. Kita yung pawis mo, dami. Kala mo naman to si Pastor, ikaw nga nakapangkardo dalisay ka dyan. <laughs> Hallelujah! Bakit mga kapatid? Hindi, listen. What if I tell you na hindi lahat ng pinagdadaanan mo season? What if inakala mong season pero ang totoo cycle? Kasi ang season dependent sa time. Ang cycle dependent sa'yo. Minsan sinasabi natin sa ating Panginoon, Lord, inaantay kita. Get me out of this season. Get me out of this season. Sabi naman ng Lord sa'yo, No, ako nga nag-aantay sa'yo na mag-decide ka to get out of that cycle. Stop rebuking what you need to repent. Nire-rebuke mo, dapat nire-repent eh. Hindi yan season. Cycle yan. Pastor, pag-pray mo naman ako, nasa sampung taon na po ako ng season of financial difficulty. Sampung taon, baka hindi na po season. Baka cycle na po. Ang season, inaantay mong matapos. Ang cycle, pinuputol. Ang cycle, kailangan lumaya. And many Christians right now, hindi makalaya-laya kasi nagaantay ng season. Wala pa ba, Lord? Wala pa ba, Lord? Wala pa ba, Lord? Tumatanda na po ako. Lord, wala pa po ba? Nauubos ang savings ko. Sabi ng Lord, ay, nakaantay ka ba sa akin? Ikaw nga inaantay ko eh. Kailan ka magde-decide na tapusin na yung cycle na yan? Nire-rebuke mo. Eh sinasabi ng Panginoon, kailangan mo lumaya, kailangan mong pagsisihan. Sometimes, you have to make what I call pruning decisions. Ikaw mismo talaga magpipray, Lord, tanggalin mo ito. As sabi nga po ng Hebrews chapter 12, verse 1, Therefore, since we are surrounded by such great cloud of witnesses, everybody read this with me, let us throw off. In essence, prune it. Tanggalin mo. Everything that hinders and the sin that so easily entangles. Let us run with perseverance the race marked out for us. May race ka. Ang sabi ng Panginoon, gusto mo matapos yung race, iwanan mo yung mga bagahe mo nakakapagpabigat sa'yo. Meron po ko sinusulat na libro ang pangalan, Baggage Analysis. Isa sa chapter ng libro sinusulat ko, Travel Light. Kasi importante tayong mga Kristiyano, dapat when we want to follow God, travel light. May mga bagay na dala-dala ka ngayon na pinapaiwanan ng Panginoon. Sa journey natin kay Lord, hindi pwedeng dagdag ka lang ng dagdag. Gusto ng Lord, nagbabawas ka rin. Kausapin nyo nga po katabi nyo, nagbawas ka na ba? <laughs> Parang iba yata yung pastor. Okay, nagbawas ka na ba? Amen. Travel light ipuprun talaga ng Lord yung mga actions mo. Minsan yung mga words mo babaguhin ng Lord. Yung hindi tama, gugupitin. Yung mindset, gugupitin. Yung activities, gugupitin. Yung toxic relationship, gugupitin. Yung illegal relationship, itatago pa din. Huwag <laughs> <laughs> kayo magalala, taga-ibang church po to ha? Hindi kayo to. Amen, gugupitin. Alam mong meron kang character deficiency na kailangan maging aware ka. Meron kang serious sin in your heart na kailangan pagsisiyan. Ang spiritual vitality mo ang hina-hina. You know you are prideful and not dependent to the Lord. And that pride needs to be pruned. Hayaan mong iprune ka ng Panginoon. Tanggalin ng Lord para mas maging magaang ka sa pagsunod mo sa ating Panginoon. Minsan gagamitin din ng Lord ang suffering. Nakapag may suffering ka, i-consider mo rin yan na blessing kasi nagpo-produce. Parang pruning, pag ginupit, magpo-produce ng ano? More fruit. Pag ginupit, magpo-produce ng ano? Much fruit. Kaya ang sabi ng, ng scripture, consider it pure joy. James 1, 2 to 4. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Read this with me. Because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may mature and complete and not lacking anything. So most of the time, pag may tinanggal ang Panginoon sa iyo, pruning ng Lord dyan. At tulad ko po, hindi po ako hardinero. Yung nanay at tatay ko, merong green thumb. Ako brown. Hindi ako makapagpatubo ng halaman. Wala po akong alam sa paghahalaman. So hindi po ako plantito. Alright? Pero yung mga magulang ko, ang galing nila magpatubo ng halaman. Minsan, pag may nakikita akong mga gardener, mga plantito at plantita, na ginugupit-gupit nila yung kanilang halaman, parang pakiramdam ko, pagka nakikita ko sa NLEX, madalas huyang ginagawa sa NLEX, pinuputol nila yung mga branches at mga sanga. Lagi ko sinasabi, oh, don't destroy the environment. We must love our... <laughs> Alam niyo yun? Mahalin natin ang Pilipinas, mahalin natin ang ating environment. Ba't niyo pinuputol? Kasi sa ignoranteng kaisipan, yung pagputol, pagpatay. Pero sa isip na nakakaalam, yung pagputol, paglago. Amen. Hindi siya pinuputol para patayin. Pinuputol siya para lalo kang palagoin. Kasi ang buhay mo mas lalo nag-i-increase kapag ikaw ay pinuprune. Kapag may tinuturo ang Panginoon sa atin, kapag may pinapaalala ang Panginoon sa atin, kapag may mga messages na gusto ng Lord na tanggapin natin, pakinggan natin, yakapin natin at pagbulay-bulaya natin. Kasi hindi lahat ng opportunity blessing, hindi lahat ng open door ay blessing, pero hindi rin lahat ng closed door ay dead end. Minsan may mga ire-reject, may mga tatanggalin, may mga haharangan to redirect you and to correct you. Have you noticed of that, mga kapatid? Na sometimes puputulid talaga ng Panginoon para i-redirect ka. Amen? Wala, patay na po. Kanina pa tinatamahan, pastor, sugatan na. Hindi na po makasagot, patay na. Konting hinay-hinay naman. <laughs> Sobrang taimik. Amen. Amen? That sometimes God will prune, God will reject, to redirect, and to correct. Think about this. Ang pruning is an awesome opportunity for you to correct your thinking. Baka kaya tinanggal ng Lord kasi mali yung ating pananaw dito. Tanungin din natin sarili natin. Tinanggal kaya ng Lord kasi nagmadali ako. Sa totoo lang hindi ko naman napanalangin talaga yung relasyon na to eh. Ang alam ko lang noon masaya kami, mahal ko, kala ko will na ng Lord. Naging desperado ba ako sa attention niya? Na-pressure lang ba ako? Kasi talaga tayong minsan mga kristyano, mahirap makadiscern kapag gustong gusto mo. Minsan sabihin niya sa akin, Pastor, pag-pray mo naman na magka best na ako. Wala ba naliligaw? Meron na pampo, kaso hindi ko type. O, oh, di ba? Parang rinig na rinig mo kagad si Lord, hindi siya. Sinabi ng Lord, hindi siya. Si Lord ang linaw, sinabi hindi siya. Klarong-klaro, Pastor, ang linaw. Hindi mo pa yan, narinig mo na agad. Pero pag gustong-gusto mo, nabibingi ka. Kahit alam mong hindi Christian, kahit alam mo na walang trabaho. Praise God. Amen. Kahit alam mo na hindi responsable, hindi magalang sa magulang, Pastor, bagbago 'yan dadali natin sa church, Papakiringga ko yung mga preaching mo, yung mga YouTube, Spotify, araw-araw yan, mayat-mayat, pakinggan mo yan para mabago ka. Sabi naman ng Lord, ikaw din, magbago ka. Kasi minsan, pag gustong-gusto mo, nabibingi talaga tayo minsan. Sabi nila, love is blind, minsan love is deaf. Mm -mm. Pag kinilig, ayaw makinig. <laughs> Pakilagay nga po sa chat, pag kinilig, sino? Tag nyo, pag kinikilig, ayaw makinig. Ang sakit, pastor. Broken heart na broken heart po ako. Five year po yung aming relationship. Talaga, sakit, pastor. Prinun ng Lord. Talaga, hindi lang prinun. Talagang sinunog. <laughs> Tinanggal, tapos sinunog talaga. Pero alam nyo, minsan, talaga minsan, alam nyo, ang bite din ng Lord. Kasi minsan, iyaalaw talaga ng Lord na ma-broken heart ka para ma-realize mo, binabaan mo kasi masyado standard mo eh. Kasi type na type mo nga kasi. Dati may mga seven categories ka pa. Ito yung mga lalaking gustong-gusto ko talaga. God-fearing, may kotse, may kanya ka pa. At may number three pa yun, pagbubuksan ako ng kotse. Magkahiwalay pa yun sa number mo. Dami mong standard eh. Eh nung dumating, gustong-gusto mo. Kahit wala sa mga standards mo, kahit wala nga yung God-fearing. Huwag kang magalala, pastor, papakilala ko si Lord para matakot yan. <laughs> Pinoforce natin yung fruit. Pinoforce natin. Naalala nyo si Ishmael tsaka si Isaac? Parehong bunga. Yung isa, fin finors. Yung isa, inantay. Si Ishmael, pinersa, nagdulot ng gera. Si Isaac, inantay, nagdulot ng kaligayahan. Because Isaac means joy. Is it possible na kaya walang joy kasi hindi tayo marunong magantay? Minsan niyaalaw ng Lord. Kasi hindi lahat ng trabaho naghahatid sa katagumpayan, hindi lahat ng relationship nag-work, hindi lahat ng desire makakabuti sa yo. So when God closed the door, greater things are on the way. When God closed the door, there is more. Naalala niyo si Gideon? 32,000 soldiers, kinat, ilan na lang? 300. Naalala niyo si Job, meron siyang health, meron siyang wealth, he had everything in his life. In almost one week, tinanggal ng ating Panginoon. Pero ang nakakahanga kay Job, mga kapatid, despite the immense loss and suffering, tinanggal ang health and wealth, ang sabi ng scripture, nung nawala na sa kanya ang lahat, he fell on the ground and worshipped the Lord. Kasi alam niya eh, kung inalaw ng Lord na mawala to, una kaya niyang ibalik, pangalawa may plano ang Panginoon. Kaya sabi niya sa Job 1.21, Hubad ako, naked I came from the mother's womb, and naked shall I return there. Read this with me. The Lord gave, and the Lord has taken away. Pruning, blessed be the name of the Lord. Palapakan natin ang Lord. So the pruning is a great for opportunity for you to assess. Ang buhay mo ba talaga? Ang iyo ba talagang buhay ay naka-foundation sa Diyos o hindi? Kasi baka pag tinanggal ng Lord yung negosyo, magtampo ka ka sa Diyos kasi masyado ka nang nag-depende sa yung negosyo. Baka pag tinanggal ng Lord yung trabaho, Baka masyado kang sumama ang loob mo sa Panginoon kasi masyado ka ng dependent sa trabaho. Si Abraham, inantay niya si Isaac, 25 years. Tapos nung 13 years old pa lang, gusto ni, ni Lord, kuhanin na kagad at patayin si Isaac. Kuha ko si Abraham, pwede kong isipin, Lord, inantay ko ng 25 years. Wala pa nga sa kalahati ng inantay ko. Gusto niya na po kagad kunin? Gusto niya na kagad iprun? Kasi ang gusto lang sabihin ng Panginoon kay Abraham, Binigay ko yung gusto ng puso mo. Pero ang tanong, nasa akin pa ba yung puso mo? Kaya may pruning para ma-assess mo. Baka idol mo na yan. Baka Diyos mo na yan. Sabi ng Lord, idol reveal nga tayo. <laughs> Pinutol ngayon. O. Oh. E eh kung sinabi mo, Lord, thank you. Kung tinanggal mo to may plano. Nakita na yung Diyos. Asya ah, pa rin ang Diyos mo. Amen. Kasi minsan talaga ang dependence natin na magbibigay ng source of income yung kumpanya. Mas hinahangaan pa natin yung ating kumpanya, yung employer natin kaysa sa kapasidad ng Panginoon. I'm not saying na huwag kayo magtrabaho. I'm just saying na ginagamit lang ang ating kumpanya ng Panginoon para tayo pagpalain. Pag pinagpala ka ba, ang papuri ba na sa kumpanya o na sa Panginoon? Pag ikaw ba ay frenobide ba ng Lord at minultiply ang resources mo, ang papuri ba na sa bracelet Pampaswerte? <laughs> o nasa ating Panginoon. Sa maduming medyas, pag sinuot ko to, mapalit ako eh. Para siniswerte ko magbasketball eh. O sa ating Panginoon. Idol reveal. Minsan ipopro ng Panginoon para makita natin, ka lang, naglilingkod pa ba talaga ako para sa Panginoon? O para na lang sa recognition, sa applause? Para na lang sa congratulations ng iba? It may look like you are doing it for the Lord, pero kailangan i-check natin ang ating mga motives. I-check natin ang ating mga puso. Heart reveal. Lord, i-expose mo because pruning exposes your heart. Pag tinanggal ng Lord, may expose talaga ang iyong puso. May expose kung sino talaga ang laman ng ating puso. Pastor, you don't understand. Hindi ko po kayang mabuhay nang wala siya. Mahal na mahal ko talaga siya. Sabi naman ng Lord, wow ah. Hindi mo kayang mabuhay nang wala siya. Eh ano naman ako? Ako nagbigay ng buhay sa iyo. Akala mo tuloy, dahil mahal na mahal ka, pinagbuksan ka lang ng pintuan sa kotse, siya na buhay mo. Si Lord ang nagbigay ng buhay sa iyo. Si Lord ang nagpo-provide. Si Lord ang nagbigay ng breath natin, ng oxygen natin. And sometimes He will remove people in your life para ma-realize natin mga kapatid na si Jesus pa rin ang kailangan nating balikan at panampalatayanan. Amen? Hallelujah. Naalala nyo ang Gia ba before pandemic? We, nasa momentum tayo. You no, know, I, I, I am reviewing the videos that we had nung pagpasok ng 2020. I remember preaching and reporting the great things that God has done nung 2019 hanggang 2020. Naalala ko dun sa preaching na yun, talagang pinipreach pa natin how many people got saved, how many people have we reached by the grace of God. And we have about 350 to 400 people attending our in-person service back in that time. Four services, kung maalala ninyo. Nasa momentum, fruitful. Then pandemic came. Pruning. Prinun, tinanggal ng Lord yung in-person service. Yung nire-report natin, tinanggal ng Panginoon. We only have one cho uh, two choices. Either we will complain or we will trust the Lord. And we chose to trust the Lord. And three years later, by the grace of God, kaya pala para i-promote. Kaya pala para maging fruitful. Yung dating 350 in-person attendance, ngayon 700 to 800 people every single Sunday. Why did that happen, mga kapatid? Eh, I may mean, kamanaba lang yan. Wala pa yung bakulod natin na ang dami rin kaninang umaten at yung dumagete na marami ding umaten. Bakit nangyari? Kasi hinayaan natin ang Panginoon. Lord, kung kaya na, kailangan gupitin, gupitin mo lang. Kasi kung hinayaan mo, kung binigay ng Diyos, kahit hindi mo gusto, pagpapala pa rin yun. Kahit hindi mo gusto, pagpapala pa rin yun. Kasi pinoprotektahan tayo ng Lord sa sarili nating foolishness. Purihin natin ang Diyos. Pasalamatan natin ang Diyos.